Ito yung madalas na nakikita ko. Bakit 1080p? Ayaw nyo ba ng 4K? Basahin natin yung isang comment dito. Ang mga TV ngayon, minimum 4K na. Pag mag-YouTube nga kayo at Netflix, gusto nyo 4K, nagtaas na kayo't lahat-lahat kasi dyan nagsi-upgradean. Mataas na din singil sa mga couple, pero na-stuck pa rin kayo sa 1080p. Sana makasabay ng pagtaas ng mga rates, upgrade ng gears, sana ganun din mabigay na output. Imagine 8K capable na ang mga TV sa bahay, tapos papanuurin nila 1080p pag gusto nilang balikan yung moments nila. Challenge yan sa inyo dyan sa Pilipinas ngayon. Medyo off lang yung grammar pero I think naintindihan naman ng lahat yung ibig niya sabihin. Also, he added, I do understand kasi galing din naman ako sa freelance dyan. Yun yung problem now dyan eh. 1080p lamang tayo. Moves nila, I get it. Faster workflow, pero sana maayos natin yan. Sayang ang moment kung panay skills at gears lang talaga ang sinasabayan, hindi output. Alam ko naman ang issue now yan dyan sa GSP. Sorry sa grammar, binasa ko lang. And hello GSP, shoutout sa'yo. Issue nga ba? No need na nabanggitin ko yung pangalan niya because this is a matter of learning para sa ating lahat. At yan ang pag-uusapan natin in this video. Para sa mga hindi nakakaalam, eto explain ko. Ang mga numbers na nabanggit ko kanina like 1080p, 4K, actually meron pa nga 2K in between eh. Itong mga ito ang tinatawag na video resolution. Kadalasan mo itong makikita na nakasulat sa box ng mga camera mo or specs ng kahit na anong video recording device mo. Sa madaling salita, ang video resolution ay ang bilang ng mga pixels na bumubuo sa video mo. Mas maraming pixels, mas malinaw at mas detalyado ang itsura ng mga footage. Meron akong chart na ipapakita sa inyo. Yung pinakamaliit na box na to, yan ang 1080p, also known as Full HD. Meron siyang 1920 by 1080 pixels at halos 2 milyong pixel yan. Ang sunod ay ang 2K, eto yon, pero hindi na natin yan pag-uusapan. Basta magpo-focus lang tayo sa 1080p at 4K. Yung pinakamalaking box dito sa charts, yan ang 4K. Meron itong 3840 by 2160 pixels o humigit kumulang na 8 million pixels. Ang ibig sabihin nito, mas malaki yung box, mas maraming pixel, mas malinaw at mas detailed yung video. Kaya mas sharp ang 4K, lalo na kapag nag-zoom in ka, nag-crop o nag-stabilize ka sa editing. Upon seeing this, obvious naman na sobrang laki ng advantage ng 4K. Finish na kaagad ang laban. Kapag pinagbangga mo nga yung dalawang yan, kahit saang anggulo mo tignan, taob talaga ang 1080p natin dyan. So ang tanong natin ngayon, alin ba ang dapat gamitin? 4K o 1080p which is Full HD? Isa-isahin natin kung para saan siya para ikaw na mismo ang makapag-decide kung alin sa kanilang dalawa ang gagamitin mo. Unahin natin ang 4K. Ito ang standard format ng mga film production. Ginagamit ito sa mga commercials, movie, short films, documentaries, music video at kahit sa mga high-end na corporate videos. Bakit 4K? Kasi ang platform na pinaglalabasan nito ay kadalasan malaki rin, tulad ng movie cinemas, electronic billboards, 4K na mga TVs, digital signage sa mga mall at airport, streaming platforms tulad ng Netflix at Disney+. Sa YouTube meron na ding 4K playback. Bakit kailangan nila ng 4K? Kagaya ng sinabi ko kanina, mas malinaw at mas detailed. Mas sharp talaga ang footage dito. At dahil dyan, mas professional tignan ang 4K. Yan talagang hinahanap ng mga kliyente. Sa mga movies naman, 4K talaga or higher ang requirements nila kapag maglalagay sila ng visual effects. Ang downside naman dito ay mas malaki na ang mga video files. Ibig sabihin, mas malaki dapat ang storage na kailangan mo. About naman sa editing, mas mataas na specs ng laptop or PC ang required para kayanin ang pag-edit. Pero kung high-end production ka naman, hindi magiging issue yan. May malaking budget para dyan for sure. Kung gusto mo rin, bibili ka lang ng high-end na laptop or editing PC at maghanda ka na rin ng mga SSD. Iwasan mo nang gumamit ng mga ordinaryong hard drive. Kailangan SSD na kagad para mas mabilis. At kung ikaw naman ay shooter, CF Express cards na ang dapat mong gamitin. Kasi kaya niyang mag-handle ng sobrang bilis na writing speed para makarry yung 4K. Kasi kapag ordinaryong card, hindi mo magagamit ang full capacity ng camera mo. So dahil dyan, unti-unti ka nang mag-goodbye sa mga nakagawian mong SD cards. Although kaya naman ito ng mga basic 4K, pero iba pa rin talaga ang bilis ng mga CF cards. Pero may kamahalan ng mga to. In short, bottom line here is kung may pera ka, wala kang magiging problema dyan.
This time, pag-usapan naman natin ang Full HD o yung 1080p. No, let's rephrase it. This time, pag-usapan naman natin ang wedding kasi nandito daw ang issue na kung bakit naka 1080 pa rin tayo dito sa Pilipinas, gayong nandiyan naman yung technology na nag-upgrade na tayo't lahat, halos lahat naman ng camera natin ay capable mag-record ng 4K and yet 1080 pa rin ang binibigay natin sa mga client. At dito ko sasagutin yan. Ang totoo, meron namang mga studio na nagpo-provide na ng mga wedding video na 4K. Unang-una na dyan, of course, Jason Magbanwa. Makikita mo yan sa mga package na ino-offer niya sa kanyang website. Kasama na rin dyan sina Bob Nicolas, Mayad Studios, Treehouse Story, Studio King, The Film Hut, at marami pang iba. Pero karamihan dito sa Pilipinas, 1080p lang. Isa sa dahilan, mas magaan, mas madali siyang i-edit. Para sa mga wedding videographer, kung magsushoot sila ng 4K, wala naman sila masyadong magiging problema. Mabilis lang iinit yung camera nila. Pero hindi naman talaga yon problema. Pero kung editor ka naman, sure ako, ulo mo ang iinit. Hindi lahat ng editor ay kaya ang bigat ng 4K sa editing. Ilabas muna natin sa usapan yung mga high-end editors na may pambili ng mga high-end na mga laptop o MacBook. Doon tayo sa mga typical editor na tama lang, when I say tama lang, sapat na ang laptop nila to edit 1080. Kaya rin naman nilang mag-edit ng 4K pero bibigat na masyado at makadadagdag sa stress nila na mag-scrub, mag-trim at maglagay ng effects kasi babagal talaga yung editing nila dito. And remember, this is same-day edit. May kasamang pressure sa time na kapag nagsabi na ang coordinator, ilang minutes pa sir, it will take longer to edit, lalo na sa rendering. Ako yung speaking. Konti na lang po. May siraan na ng bait. Papakuha ko na lang po sa coordinator. Sige po, sige po. So kung ikaw ang editor, ang tanong is, kaya mo ba? Or kaya ba ng gears mo? Kung kaya, sige, go, why not? At kung ikaw naman ay studio owner, dapat may mga nakaredy kang hard drive na pwedeng paglagyan ng mga files. And remember, mabigat to. Isang wedding mo pa lang, pwede kang umabot ng 1 terabyte o higit pa, depende kung ilan yung shooter mo. Kaya mas gusto ng mga studio owners ang 1080 para mas magaan, magastos ang storage, at mahal din talaga ang mga SSD. Ang pinakamalaking tanong talaga dito para sa mga studio, freelance shooter, at mga client is, kailangan ba talagang naka 4K tayo? Para masagot ang tanong na yan, tignan natin kung saan ba talaga yung platform ng mga video na to. Alam na natin ang sagot, social media, through cellphones o tablet, di ba? Kung SDE naman o same-day edit ang inavail nila, una nila itong mapapanood sa LED screen ng venue. At ang mga ito ay hindi 4K. Para sa mga client na hindi naman ganun kagarbo, simple lang naman, just an ordinary projector. Meron din naman mga projector na 4K na. Pero kung ang laptop na gagamitin ay hindi capable para sa 4K, hindi rin siya 100% 4K mong mapapanood. Kailangan both laptop and projector is 4K. Wala pa naman akong nakikita so far ng mga wedding videos na ipinapalabas sa sinehan, lalo na sa Netflix o Disney+. Usually kapag natapos na ang wedding, sinesend ng mga studio sa mga client ang kanilang mga video via Google Drive o minsan nakasave sa USB. At syempre bilang client, memories mo to na pahahalagan mo forever. Sure akong gusto mong i-share to sa mga relatives mo via social media. Pero eto ang kailangan nating maintindihan. Karamihan ng mga social media platforms tulad ng Facebook ay hindi nagke-carry ng 4K. Facebook compresses everything. Mapapoto o video man yan, kahit nga mag-upload ka ng 1080p, minsan mapapanood mo yan sa cellphone mo na naka 720p o mas mababa pa. Bagaman sa YouTube nag-o-offer na sila ng 4K viewing, hindi mo ito mapapanood in true 4K. Kung mabagal naman ang internet mo, ibababa pa rin ni YouTube yung quality. Sometimes nga 720 o 480 pa, depende sa bilis ng connection mo. Alam mo naman dito sa Pilipinas, hindi naman ganun kabilis ang internet natin. Kaya kahit 4K pa ang i-upload mo, hindi guaranteed na 4K ang mapapanood mo. Now para naman sa private viewing, let's say ikaw ang client, at binigay sa'yo ng studio owner yung wedding mo na naka-USB at gusto mo siyang mapanood sa TV, hindi mo rin ma-appreciate ang 4K kung ang TV mo naman is hindi 4K capable. Try mo i-check yung label ng TV nyo kung Full HD ang nakasulat, ibig sabihin 1080 lang yan. Pero alam naman natin na hindi lahat ng device natin is 4K. Ako nga personally, ang TV namin dito sa bahay, hindi naman 4K. Laptop ko, hindi rin 4K. Ang cellphone ko, hindi rin 4K. Maliban na lang sa cellphone ng asawa ko, iPhone yan. Pak, sino ka dyan? Pero let's face the reality. Sa panahon ngayon o sa era natin ngayon, ina-upload at
Pinapanood natin ang mga mahalagang video sa buhay natin through social media kasi mas gusto natin mas marami ang makapanood. Sino bang ayaw makakita ng comment ng mga mahal mo sa buhay? Kung nakailang views ka na ba? Kung nagustuhan ba ng mga kaibigan at kamag-anak natin sa pamamagitan ng like and shares? At ang maganda pa dito, every year, bumabalik ang mga post na to as memories. At kahit umabot pa nga ng 10 years, ipapakita pa rin sa'yo ng Facebook yung mga nangyari that day. So ibig bang sabihin walang silbi ang 4K sa mga wedding videos? Na parang, bakit pa kayo nag-upgrade kung hindi nyo rin naman kailangan ng 4K? Siyempre ang sagot dyan is no. Isang malaking no talaga. Malaki ang advantage ng 4K sa wedding filmmaking. And believe me, nagsushoot din kami ng 4K sa wedding pero para lang sa mga piling eksena at mga specific na purposes lamang. Halimbawa, bride entrance o yung open door scene. Kapag sinut namin to in 4K, nakakapag-produce kami ng 2 shots kahit isang camera lang naman ang gamit. Kagaya nito, kung itong red box na to is yung 1080 sa editing namin, pwede kaming gumawa ng isang wide shots at isang tight shots. Kasi 4 times bigger ang resolution niya kumpara sa 1080. Pwede kaming mag-zoom in or zoom out kagaya nitong nakikita nyo na hindi lumalabo ang footage. Also, ina-apply din namin to sa mga interviews, reading of vows, gift giving, wedding details, at iba pang mga eksena pero hindi buong wedding ha. Also, importante din to sa mga aerial shots namin para kung hindi man nakasenter yung subject natin, pwede natin siyang i-reframe. At yan ang ilan sa mga purpose namin. Karamihan ng mga foreigner, based sa mga nakikita ko sa comment section, kinu-question nila kung bakit tayo naka 1080. Minsan nga sinabihan pa ako na hindi ka na sana nag-upgrade, nag-FX3 ka pa, 1080 pa rin naman yung shoot mo. Tinanong ko naman siya kung ano ba yung dapat and after nun, binura din naman niya. English niya sinabi yun ha, tinagalog ko lang. Gusto ko lang sabihin na hindi porket 4K capable ang camera ko, ay dapat naka 4K na ako palagi. Depende kasi yan sa situation. Kung nasa film ako at mga commercial, dapat lang 4K talaga. Pagdating naman sa mga wedding, ang tanong is, dapat ba talaga? Hindi ba ako pwede mag 1080 dahil lang naka-FX3 ako? Parang kung may sasakyan ako na kayang tumakbo ng 180 kph, hindi ba pwedeng mag-drive lang ako ng 60 kph lang? Or mas mabagal kung hindi naman ako nagmamadali? Well, hindi ko naman siya masisisi kasi siguro sa ibang bansa kung nasaan man siya, standard na sa kanila ang 4K. Also, alam naman natin na mas malaki ang bayaran ng mga package nila doon compare dito sa Pilipinas. Sure ako sa mga wedding package nila, mako-compensate ang gastos nila sa mga SSD at saka sa mga matataas na specs ng mga MacBook. Kung ganun rin lang sa Pilipinas, bakit hindi? Tara, 4K tayong lahat. Bakit naman kami aayaw doon, di ba? Yung package nga ni Jason Magbanwa na 250,000, itodo mo na sa 300,000 kung gusto mong maging 4K. Sa mga streaming platform, kung gusto mo ng 4K, may additional din. Sa ibang bansa, kung titignan mo rin naman, yung mga client nila, sure ako, afford nilang magbayad ng mga package para sa 4K video. Dito sa Pilipinas, paano namin ipapaliwanag sa mga client ang about sa 4K na kung bakit dapat mas mahal ang package nun? Kung yung OOTF nga, kung minsan hirap kaming ipaliwanag, yung 4K pa kaya? May dagdag ko lang, as freelancer, meron din naman ako mga na-shoot na wedding na 4K talaga yung buong recording. And also, mataas yung requirement nila sa camera. FX3 talaga, to be specific. And at the same time, S-Log namin yung sinut. At masaya ako, nagustuhan ko yun kasi mas malaki yung binayad nila kumpara sa regular kong tinatrabaho sa mga wedding. I'm not asking for that amount pero syempre, sino ba ang ayaw nun? Also, hindi ko na rin tinanong kung bakit ba 4K. Bahala na sila doon. Kagaya rin ng hindi ko pagtatanong sa mga taong nagsushoot ng 1080p. Again, it's up to them and it's up to you. Na-explain ko na yung pagkakaiba nilang dalawa at kung saan sila ginagamit and it's up to you na rin kung ano yung pipiliin mo. Sa mga foreigner na nasa same industry natin, alam namin at naiintindihan namin na tama kayo, mas maganda talaga ang quality ng 4K. Sobrang sharp talaga. Ako na mismo nagsasabi. Wala kaming question doon. Pero we're just being practical here. Ang approach namin ay simple lang. Work smart. Hindi pa namin kaya makipagsabayan sa mga TF nyo dyan, sa bilis ng internet, at sa mga gadgets na meron kayo. Pero sure naman ako, darating din kami dyan. Kaya lang, pag dumating siguro ang araw na yon, naka 8K na kayo, so kulelat pa rin kami. In short, di man namin kayang manalo sa ibang bansa pagdating sa mga resolution, isa lang ang sigurado ako, mas magaling pa rin ang mga Pilipino sa pag-shoot ng wedding. Kasi ang mga Pilipino shooter, passion-driven. Sapat na ang resolution namin. Hindi nga namin iniisip yun pag nagsushoot kami. Mas iniisip namin kung paano makapture ng tama ang mga shots
na may timing in a creative way. Yung makapture yung emotion na once in a lifetime lang, yan ang priority talaga namin. At ang pinaka-pinagmamalaki namin dito ay ang storytelling. At dyan talaga lamang ang Pinoy. Kung magkakaroon nga ng shooter war, sasabihin ni Tony Stark, We have a Hulk. dito sa Pilipinas, we have troops. Well, hindi natin to kailangan pag-awayan. I know pareho lang naman tayo ng goal. Ang mabigyan ng magandang quality ang mga client natin. At dyan talaga tayo nagkakasundo. Nagkataon lang talaga na iba't iba yung pamamaraan natin. In the end, kahit saan ka pagaling, Pilipino man o foreigner, wedding videography is not a fight about pixels, but a craft built with passion, skills, and heart. My name is Max Sinisa. Maraming salamat sa panonood. Happy shooting!